Hi guys! So we're at Raileigh. Saan ni Raileigh? Raileigh rano? Why line some fly? So we're at Raileigh. So yeah. Thank you Libran Food and Travel for sponsor. Where are you going? Let's go. Tara na. Open, uy. Pizza. Ano sa pizza din yun? Take out? I-take out lang. Hi ma'am, what's your order? Ma'am, naka-QR? No. Ma'am, ampun ka ma'am? Hindi long first time di mo take. Hi. Hi guys, so we're at Raileigh. Saan ni Raileigh? Raileigh rano? Why line some fly? So we're at Raileigh. Raileigh na siya sa Baybay. So yeah. Thank you Libran Food and Travel for sponsor. So nagawa pa rin sa akong order. Charon. Pusing ako kang. Dali. Pusing. Isuwa ka na. Ako nalimpyo guys. Ako nalimpyoan. Lasagna. Puno ni Kuwat. Ay, carbonara. Guys, puno ni Kuwat ka guys. Bago pa man nag-birthday guys. Nanami carbonara. Imo na carbonara. Number 6 babe. Para unsa man ni siya? Tissue mo na. Tissue. Uy. Wow. So this is Del. Ayun, kay wa naman siya. Di na siya mag-iit. Ha? So, money lang on classic burger. Yes, that's it. And carbonara. And yaya. Main course. Main course. Dessert. Rar. Red velvet. Di naman ako. Ano ba? Mama, perya ba? Butukan.
Mga Pinula pa nila. Sabi na, mahulot sa katawaan nila. ang makaurot ano yung ha? Na, makalat ang rano. Red velvet. Ano ka, bebe? Nahipon? Na? Ha? Alam mo na ka ba na? Kaya, makabusog naman dahil pagay. Makabusog mo? Ray, kung ang gusto na ito. Blackpink, teka. Pipino. Di ba ni Pipino? Pipino mo? Sibuyas? Ay, sibuyas din na. Di ay? Sibuyas niya mo? Ah. Sibuyas. Ay, kauna. Nga, ang gusto nila kaya yun, sibuyas. Gabi. Kung niluwang. Sibuyas. Yun na. Gadi sila mukhaon guys, sibuyas. Ako na lang. Ew. Tang mo na. Sayang. Oh. Ma, ibayaran din na to. Ayaw bilang steak. Vegetarian. Nani. Paano man yung pichay? Mama na yung paulan ng baba. Ano sa English sa pichay yan? Kabe? Mati mo? Di naman dito ka marot mo. Di. Dapaon? Bebe? Hindi. Bayain ako ng Kasi wala pa kabuto for na. taon niya po nandito. Ganun na ma'am siya gihapon. Ganun ka, kitang es. Ana si Loy ay kumagiaton sa kaning kalimbana na. Loy, iagi sa ni nanay ng panit sa Loy. Tagay si nanay. Iyang day hatag di ay. Paghuman. Nanay. Ay nanay nga. Asa man ka Loy? Shopping. Kaya nagbitbit man siya og cake para kay ilang mo na ihawag na ngayon makuha mo tunga ng cake. Nya, moto dito ilan ni kuan sa kalimbana na kananay lumin pod. Nalibit si Loy. Ano masasabi mo sa pagkain? Bisita si Kuya Niwang. Niwang niya. Nasirok siya. Niwang daw. Tagaan niya og kanang pagkaon. Kung ay nilang tutanda, tanda anak ay maluik at tuwi. Madug lagi. Madug. Maana na may inigkanda ko anak kay gawas naman. Pwede yung Ano na isasagam mo? ha? Ano na ay. Hindi mo siya mo pa ito tayo. Kami mo po. Ano ba yung kaya na? Naman ang classmate, si Michelle. Libre naman siya papa. So we're done eating. Thanks. Are you done? So that's it for today, guys. Hope you like this video. Nahimdag na ako na.
So yes, that's it for today. Bye. Bye. So please don't forget to subscribe, Libran Food and Travel. share. Like and share. Bye.